office. Katapos lang ng aming general's meeting. Ang ganda ng pangyayari. Ang aming plano ng kumpanya na maganda. And kumain kami with the privilege of the top earners and syempre with our management and our CEO. Grabe, pagpunta ng office, meron pang reward. Di ba? Ano kaya ito? Tignan natin ha. So mag-unbox natin. Wow! Wow! Grabe oh! Grabe oh! Guys, so Nike Air the Jordan Edition. Diba? Ganda. Nakikita ko lang to sa internet eh. Sabi ko, sana magkaganyan din ako. Plano ko sanang bumili pero iba pala ng Senior Greens. Nire-reward lang. Diba? Grabe power. So thank you, Senior Greens.